kayo. Yan, hello mga subscribers. Ito po si Madam Mangketundo. Ito po tayo kay Kuya Asyong Bintang. Siya po ay 74 years old. Siya po ay na-stroke. Banda po sa may right side part. So this our first therapy. Actually, sinunod po tayo ng kanyang anak sa aking pesto upang siya mag-therapy natin. So, ang mga case niya, hindi na nagagalaw ito. Kuya, kasi na. So, ito po dito nagagalaw. Nakatayo ka hindi? Hindi ka nakatayo? Hindi ka nakatayo? Saan mo? Hindi ka nakatayo? Yak po sa akin, yak po. Ay, hindi ka nakatayo? Kailangan pa nun bago tumayo? Oo. Hindi nga tayo, hindi na ko nga po yung ano niya. Yun ako yung movement mo. Kung ano yung gagawin pa natin. So, how are you, right? Nakakatakot ko. Hindi, hindi. How are you? Dalawang ba? Katayo ka? Sino yung malay sa kanya? Ben! Ako na tingin lang. Ano rin mamaya? Oo. Ayun. Hindi, okay na. So, yun lang. So, meron ka siya doon. Sige na. Salamat. So, hindi ko na ilan. Hindi ko na ilan. Balik tayo. Balik ate. Balik tayo. Sige, bakit ba ka? Balik, yan po mga dito. Okay, so sabi nga sa banal na kasulatan sa Marcos 11:22, pagtuon tayo ng pananampalataya, Marcos 11:24, anuman ang ating hindi sama, maniwala ka, matatanggap ito. Maraming salamat po Panginoon, Lord God, at itong dalangin, si Kuya Asyong Panginoon, bless my hands, Lord God, hindi na lang sa inyo ng pagaling ng Panginoon, at pagpalain mo ito, pagpalain mo ito, and bless sa house, again, God's Spirit, and God's puso, at ang Lord God, and bless ang Panginoon. Lord God, ako tumingin sa iyo, samahan ko sa mga lang ito, sa Panginoon Jesus. Sa atin. Dahil mo tama na eh? Kaya ko lang. Hinabot ko. Hinabot ko lang. Request ka na eh? Wala, kami pa yun. Kaya kita. Nakatalikod ka. Dapat nakaharap ka. Wala ba dito? Bistan kayo dito? Bistan. So, hindi ka na mamassage? Bakit hindi na mamassage? Dapat mamassage ka. Hindi ko pa yan. Hindi, dito na lang. Sige po, ako bumbala. So, sa atin, explain ko sa yung kaso ng atin. So, si Kuya Asyong, yung kanyang muscle, namigas na. So, ang case niya, antropid, bukod sa pagkakasto. So, posible na talaga itong hindi maigalaw. Dapat ginaganito dapat ito, tapos kinukuryente. Yung tuhod niya naman, Ilang years na yan, kuya, na sa palakaon. Tapos, nag-ano siya, parang nag-curve siya. Hindi siya na treatment. Tapos nung na-stroke siya, yan yung humina talaga. yung humina. Oo. Humina talaga yan. Talagang kailangan natin siya. Pero lalakad. Lalakad. Kasi wala pa kami nawakan din lumalakad eh. Lalakad. Iniyakin po yun. Shout out kay mga rin. Kumati lang kayo. Ano pa? Anong family to? Bintang. Oh, shout out sa lahat ng Bintang family. Sa mga asyenda.
Block 3, Bingkang Clan, hindi na, shout out. Yan, lalakad natin sa Guasyo. Vlogger na. Pag-vlog na. Yun na yung parang mag-uwa ko. Bago ba? Moderno market. 2. Nalot na ako, Bob, hindi na akong pakiramdam mo, therapy na ka. Ayos mo. Ayos mo. Pati na pa. Nakapa-stress na yan. Isa rin sino ka kanya. Kaya pala sa gabi ito, sa gabi. Para presko sa gabi. Dito ang oras natin ito sa gabi natin. Oo, para presko. Tutulog ka na lang. Sa umaga, marami nang gagawin sa umaga. Tutulog ba ka ng exercise type, kuya ha? Sa umaga may gagawin ka, exercise, para tutulong mo rin ha? Pag mabilis kang gumaling. Okay? Number 1, bawal ang taba ng baboy, ng loob, dilata, baka, ano, active bawal. Ano kakainin mo? Isdang may kaliskis. Isdang walang kaliskis, bawal. Gulay, isdang. Pagmanok, tagal ang balat. Dito bawal po. Dito bawal. Bawal po siya hito. Malakas ang manunod, pirin. Hindi na makakarakan. Hindi siya makakarakan. Opo. Dapat mo na. Pwede mo sa mga. Bawal mo yung dadadatang mga dilata, mga hotdog, preservative. Kasi magaling lang, oh. Peraan at by fiesta kanya ba? Oo, February Festa yan. Yan, malambot na lang, ano? So magkakaroon po na reaction ito. Ano yung reaction? Siyempre, yung massive na magkakaroon po sila. Siyempre, Kaya yung bagya. Kaya yung bagya, kumampangan na bagya. Pero hindi mo masyado mabaya. Sumigit ba sa daming daran niya? Pagkamigit ba ako, daran sa daran. Ano na wala pa? Ay siya? Kapag na wala na ba? Kapag di mo kaya. Ano mga sumakalakad mo? Lumakad na po yun. Yan ang imbitis niyo. Makakiraan. Pangyara na ako ng imbitis. Step by step niyo na eh. Plus yan. Ito po yung aming first session therapy. Wala ko sa kontineros mo. Ano makakira naman? Wala? May hanap? Ito rin isda ka nung yun. Bawal ito nga lang kaligtis. Imo ganun bulan nakatry. Mataas yung ganun Dito, ko. yun, namin. Bawal lang ito. Bawal. Ako, bawal mo tayo. Dapat Wala nga lang kaligtis tayo. dapat pina-questing lang, bangus siya. Pwede Yes, yan. meron. Ha? Bawal yung hotdog, bawal yung preservative. Kalabasa, yan. Pechay, good. Pampalino ng mata ang pechay, pampalakas ang anesthesia. Pampadayat. Okra, good. Palya, good. Buko, yan. Paganda sa iyo. Babalik po tayo sa mga natural food. Sali. Hindi pa sali. Awak pandi ya kesuman. Wow, yan. Pampakain kayo mo ito. Kali aku na papakai penguya. Sali. Putang tayo, putang duyang bilo. Turmeric. Ako. Aku nutulak. Bawal po soft drinks na eh. Mas juice, bawal. Makapsobrit ya kamu ya. Bawal po kayo. Masya mo sugar. Yung kaya na naman normal mo naman yan eh. Pero bawal po. Kasi asid. Ito yung asid eh. Nga si Jack. Bawal tapin. May bak na eh. Dalog mo ba? Maligam-gam. Maligam. Maligam-gam. Pangin ba? Ba't na yan? So, nakuta na pa ding asin, nakuta na pa ding taba, ding mayumo, nakuta na pa. Yung niya kapag may mo, and sure, pwede. Eh, ito po, kailangan natin magkakasin. Sabi niya ba kasi? Di ba? Kasi, saka naman video ka eh. Nakanta ka. Hindi ka kakanta eh. Pagkanta ko, meron ka kamulta na eh. Matigilan ka na eh. Maganda ang bigay-bigay. Oo, labi oh, labot na oh. Oo. Manginip yung therapy niya, hindi naman mabayad, bawal mabayad. May mo talaga. Hindi ko mabayad. Bago po. Ano yan eh pa?
May lotion ka para sa mukha ng tatay. Bakit ba lotion? Natira siya, hindi niya mamasahe. May bak na ba? May ba yung kurente ba ba? May yung kurente. Kagagita. Magkembang na eh. Kembang. May ginabot ka din, mag-break ka na eh. Kasi ka na. Hindi ibig sabihin ba? Kaya pwede nga ba? Hindi ako kasi manang ko eh. Kaya ako mag-break ko. Kaya po talaga, ginawa yung parang akong binuon. Para rin makikita ka. Kasi pag stroke, ito na pagpapabukas. Yung tandaan niya. Kailangan na bukas na naman eh. Diba? Alam mo? Oo. Seryoso yan ako. Pag-yabag-yabag pre. Pag-yabag-yabag. Dati masakit siya. Hindi masakit ko. Masakit ka? Kapag na. Ewan na. Dati, tas niya. O ba? Yan o. Yan o. So pag-yabag-yabag naman yan. Yun. Bista ka. Hindi ba ko? O. Chat. Cha. Lahat kayo sa medicine. Kasi pasyahan yung pasyente mo, sisira niya. Diba? Pasyahan na. Diba? Reflection. Vibration. Dapat kuryente. Tsaka din vibration ba na? Buhay kuryente ba po? When huwag ka lagi kung dito mo gano'n massage, bata mo sa pas mo yan. Wala yan. Hindi siya pinaan. Kukuryente natin ito. May gas. Para mabilis. Ano di ba tayo mag-iinti ka rin? Hindi mo kaya. Arat mo rin. Hindi ko siya na. Oo, yun lang. Alam na natin. Yan. Buti si ate, anong pangalan? O Janice, si ate Janice, makulit. Yun. Talagang pinuntahan sa modelo ng pepeng ka. Maramagan ng anak mo. Pinuntahan ako eh. Pinuntahan niya ako para gumaling ka. Ganun yun, di ba? Malamang ka ng anak mo. Pinasap ka ba? Parang yung nata ako dito. Takot, dati nga nito. Pinag-ibig tayo ng mga Iwalay ka na. Di ba ito trabaho mo yan? Di ba dati kang NHA ka? Oo. Sabi ko kung naman. Kalamit ka ba po? Kalamit. Ngayon lang buo niya mo. Kulang niya araw ko. Ano kasi mag-massage ko? Kulang niya. Masaya ba na kami? Tandaan mo ba? Tingnan mo din kasi. Tawag. Kaya tsuke. Mas ka naman. Mas na ba kaya? Wah! Kaya. Yan, uy. Yan! Cha. Wala sus, wala mo ba? Sige na. Sige na. Ano sakit niya? Oh, yan. First blood pa lang ha? Yan ha, sabi ng Diyos, pinagataas na. Maglakad na kanya pa. Siyempre, ilagad din. Hindi nga sudan yata ang device, no? Formahin. Ano? Formahin. Tingnan mo, formahin. Masa puti magkaya. Pag-check na rin ka ba? Magpasalamat ka rin, mag-video ka tama na. Uy ka. Tama na, saan-saan ka din dyan. Oo. Kasama ko din ko, senior yun. Kaso nga lang, medyo yung pagka-diferensya. Ako na ba iyate? Hindi.
Kita? Wala mo pamilyar na anak mo. Pwede. Pati na anak kita, di ba? Di ba? Oo, libre. Di, ito mo. Guys, Ganyan ko. diba? Ano nalalag mo? Mapayos ko yung subo, boss. Ano may dalang bunches na tayo na? Pag-ayun, nangyayari ng layo. Pamilyar na kasi, mag-wait ka. Mag-wait. Oo, bago ki. Bakit tayo pwede? Bago ki. Sinanganak ito. Ito nga, chimpo ka. Oo, diba? Si Janice, nagrap talaga ng pagkakataon talaga. Mahuli na kami pinit, kasi hindi mo sa sinwali ko. Hindi yung address mo. Tapos sabi ko, italangin ko ng taranta. May naliliti ko, may mga skip of JRS. Ba't yung nga kayo pakalantin mo? Sabi ko, Pin, pwede din yan. Ito ka, pantakakya na din yan. Bago kayo sa settlement, kapla bago discreet. Utang ka lang, district level. Magbabalot ka lang. Hindi kita kakagabalot. District level. Yan ang nangalaba. Ako. O, bala mo dyan. Kapan na tao. Anong muli mo? Mabilisan. Dapat may naman. Magandang bimbo kayo. Yan naman ang salita niya matara. Hindi ka kayabi ba? Babae? Ha? Kayabi? Hindi na sabi. Galing ka ba? Alam mo lang kasama? Nabot ko. Magusto ko ngayon, ba? Makabalag na pinili na kasi hindi niya gagalaw eh. Yun yung Chat, chat, chat. Yun yung makatas. Pwede, singer mo ba? Love me, love you, tataw mo ba? Pagkatapos ko din. So, ito yung basic na ginagawa. Patawa ka mo to? Turuan ka? Tanong mo? Turuan ka rin? Tanong ka? Let's play. 1, 2, hindi mo ginagawa to, no? Ngayon, gagawin mo na ba? Hindi. Ganyan na lang. Yun yung pakulit. 1, Hindi mo na rin. Yan. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Do this every morning, diba? Gawin mo yun every morning. Okay? Diretso. Wala nga ba? Diretso. Yan, 1. Ulit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. And then exhale. Doon. Kaya bagya, dumurot ka. Kaya mo, yan ka saan? Bisan Yan. mo. Yan. Oh. Dali. 1. Malati. 1. Malati. Kaya may tuwan pa rin. Sige. Dua. Alo. Sige. Basta problema eh. Okay na ba niyan? No open. Sige. Close open. Hindi, close open. Yan. Gagawin close open. Yan. Close open. Every morning na eh. Kasi na tayo, hindi kang bigayin kasi first time. At least, meron ka naman movement, no? Meron siya mga movement. Matibay ito? Oo. Matibay na. Terus. Bob, sige naman ko, Bob. Ito yung camera mo, nakarap sa'yo. Pag-video ko yun. Ito, masaya natin, tigas. Masinator, masiter, matigas yung mga muscle niya, kaya hindi makapagano'n eh. Hindi siya makamukha ng salita. May plastic ka malinaw? Duga-duga lang ito malinaw. Bila niya. Yan yun eh. Oo. Kung ano binigay ng yung guantes sa kaya. Oo. Bukas ko sa rin. Ayos tayo. Ayos ba? Okay, pambabata.
O ito ang sex organ mo, itong reproductive sex organ. Sex organ. Kidney, itong kidney mo. Spleen, stomach, puso. Insomnia, baga, pinya, gitwan lang. Balakang, pangalaman ng mata, sakit sa ulo, migraine. Bulsa. Hindi umaray. Haba ng tenang. Ay, mahaba. Ay. Pating tigas na, oh. Ate pa kayo. Hindi ko muna sa Janice Healthcare. Hindi, hindi. Thank you, Janice. So mga matigas po yung dito niya, sternocleidomastoid, matigas po talaga yung muscle dito, matigas po. So from dito, matigas po lang. Bas mo ka pa? Yan, ang balakang niya, oh. Wapa? Hindi kasi nahahagot po yan. Sana nahahagot to ng pa. Ano na stop to? Ano ba na ba? Ano na ba? Ano ba yung stop? Ilan months ka na-stroke? Almost 2 years na. Bakit ngayon? Wala. 2 years na pala ito. Wala pa kaluwa, no? Ano gusto mo? Schedule na ito. Every night. Gusto mo ng December naman ito? Siyempre ba? Pag-gira ka? Kapag-gira ka? Kasa pag-gira? Magkasa ka pala, sige. Pag-gira ka? Maasa ka makagaling. Gira. Open po natin siya kasi tapos hindi niya massage siya. Napaprepare ko yung ano. So, napakatigas po ng mga muscle ni Kuya Asyong. Yan. Sige Kuya. Yan. Kung may kuryente sana, no? Ang kuryente natin. Ako ba sa? Walang kuryente? Walang kontra dito? Walang kontra? Wala. Ba't ka? Kaya ba ano yun? Tigas naman pati dito. Yes, padulong. Mapali. Ang post ko tayo. Maapag-fix niya ang wala. Bakit ito ba? Bakit tayo mo ba? Bakit sila ka naman? Sabi ka na. Huwag mo sabi ako, ano tang gebe na ako ba? Oo. Nakakawa niyo ba? Lipas ko pa. Malunod ko eh. Kaya kasali ko. So ito problema ito eh. Ito. Tumigas sa 2 years. Pag ginanong ko muna, masakit? Masakit ba? Hindi. Masakit ba? Sige, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganun mo lang po yan. Ganun mo lang. Pag ganyan, masakit ganyan? Sige, yan. Pag ganyan ko, masakit? Ganun mo. Ganun mo. Sige. Ganun mo. Ito. Ano problema? Paksin pa natin. Ito yung pinaka-vibration. Bibili ka ng efficacy oil. Yung kulay puti. Ay, kang... O yung strong. Yung kailangan natin. Kailangan mo. Bukas na lang. Gawin na lang naman yan. Sige din. So, gawin natin. Ano gusto mo? Gabi na lang. Gabi. Hindi, ano gusto mo? Speed recovery o slow recovery? Wala ako.
saan siya pupunta? Kasi gusto mo itong December, gabi-gabi. Tapos January, dito tayo, alternate. Tapos hanggang gumaling siya. Okay lang kayo, tama ko siya. Oo. Kasi yung mga different program naman siya. Kasi habulin natin tigil sa muscle niya. Balik mo, lumakan yung pasko. Kasi amin yung matagal. Ganun din naman. Kung meron yung pre-club session, etc. So, para kayo. Yan. Kasi nung tatagal tayo sa akin, sinunod po natin. Hindi, sabi mo tagal. Hindi ka bukas. Doon. Wala pang kuryente tayo siguro bukas na. Sa akin, wala natin bukas yun. Nakalimutin yung mga 3 days. So, gabi na lang. Mga kuya. Ang libo niyo bukas, pwede sa malibo naman. Warm water naman. Warm water naman. Tapos tuwan ko ka ng stretching. Siguro mga 10 session. Pag may marunong mo mga tigas na. Balitin ko sa bahay. Kumusta ang uric acid niya? Okay, uric acid. Creatinine. Oo, ano? Ilan ang kami mo? Normal naman. Balik sa akin dyan. Wala sa mga. Siyempre. Balik ka eh. Ilan mata na buhay? Hindi pa lang McDonald's niya. Agad. Sige, gawin. Ang malambot na ako. Ang maganda Pasko mo. Baka sa Pasko mo, maganda Pasko mo ko yan. Sarap na? Sarap? Ay, sabi mo. Alam na mabuti ka kung ano ba. Di ba, may ilang naman na din. Kaya mo, nangyari. Mga aking niya mo, Bisaya. Lipot ako, yung balay po, kasi Kaya ka, ganyan. Hindi ko kakanuin mana. Nawa ang maragot. Nawa ang maragot yung pagkulang pagkulang. Hindi ko lang iyan yung Ano pa kaya na? Jenny, doon may tangkay na, tangabili. Pero may ako. Ang tawag yung gulo kong bali, ang ayat yung mga mananalam. Yan ang tatay. Wow, ano. Ay, mananalam Yeah. ang wadaan. Ay, magkasama ka po ni Pedro. Ay, makuyo. So, ang gawin niya nandito ang ating first step. So, lahat ng matigas ng muscle, pralambutin natin muna. Kung malambot na, hindi naman exercises. So, katayin mo to, mahirap siyang tumayo. Kasi nga yung mga muscle niya matitigas. Matigas yun. Yun mo, parang bangal. So, pralambutin natin muna, dalawang minutes lang. Para mag-circulate yung dugo. Barado kasi yung mga dugo rito, te. Ano? Barado. So, kung ginano mo siya ngayon, ano? Lambot na. Hindi mo natin yun, di ba? Kaya, pwede na, Ha? Yeah. Kung itong wala hindi. Ito pasaluran ni Mama. Tapos may gana mo kung tapos may kami itong gana. Kuya, tas mo yung kamay mo. Tas mo. Oo. Praise God! Oh! Ay! Dahil! Kita mo, first term pa lang yun, tumatas na kayo mo. Tas mo ulit. Bo! Yung kabila. Kabila ito yun. Yes! Bubuksin niya. Lalo pag nakakuryente pa natin yan. Ayun. Si kuryente po kasi trabaho sa ugat. Bakit mo kang kambando ba? Bakit mo kang mag-booking ka ba? Hindi ka mo. Basic ka ba? Ay, nakatas mo yung bando. Kamukha. Kamukha niya. Anak niya? Kamukha niya. Red. Kalong-kalong. Yung tubig niya, kumusta ang tubig niya?
Malakas naman siya mag-inom. Medyo kontra ng tubig, edema. Mamagayan. Edema kasi ito eh, sa tubig. Ganun. So less siya tubig. Or otherwise, kaya namamaga, hindi siya makakagalaw. Dapat ginagalaw. Ang dapat tama na exercise. Kaya po tuturuan ng exercise. Pero hindi pa pamaya siya muling. Hindi ng muscle po, hindi pa makondisyon. May ito rin ngipin ko. Lalambot siya, pag lumambot siya. Pag kumanyan yan, yun yung normal niya. Tigas. Yun lang therapy, hindi namin. Ano yun naman? Sayang panahon. Sayang panahon. Tumigas lang eh. Hindi na tsagaan. Oo. Siyempre, yung tao ko, pati po na yung galo, sumisya po kayo, masin. Kung po, burong na po. Kasi yung daya na nag-ship po. So, mapasin po natin, mga subscribers, ito, Ginagamot pa. reaksyon, kumusta? Reaksyon. Gano'n ka ng konti ha? Konti lang magano lang, diretso pa ako ha? Sige, 1, okay, 2, 3, bumutunog ha? 4, 5, 6, and 7, and 8, 9, idima, may idima siya oh. Sa tubig po ito ha? Ayan oh. Mamaga. Sa tubig po yan, sa tubig. Dapat po sa inyo ba? Kaya hapak po tayo, hapak. Yan, hapak. Okay? Hapak lang ha? Relax. Oo, makalapat siya. Oo, ayan o. Ito ah. Oo. Diba no? Gusto ba? Wala na. May tingin pa session yan. Oh, isi! Oo nga. Titira ka eh. Meron yun. Sige rin po. May meto na ba? Punta wala si meto na eh. Elepante, punta. Sabihin mo, elepante. Kailangan niya ni pare. Magsawa na po. Apa ka yan? Wow! Sa tingin lalaki. Hindi ka naman yung sa tingin lalaki. Magkasama ni Bab. Sa ilay. Wala na may pangapat. Wala naman din. Panganay pa ang pangalan. Ano ba nilito? Ano ba rin tira nilang kasad-sad ko? Gagaling ka ni Bab. Lipas na ka ba? Ibalik ko kayo, ibalik ko ulit na. Balik. Yung pinag-therapy sa kamagalang, alam mo mga ganyan eh. Nakahit yung magalang, alam mo mga ganyan, alam mo. Ano mga lili pare? Alam mo, yung school pa ako doon. Kung kuryente na ka. Alam mo po rin. Yan po yung pasyente ko po. Relax lang. Bakit suicide ka lang? Yan kasi muli ko sasama mo rin yung kapwa ko. Nabibigyan ko rin, pag-aralan ko rin. Importante po siya. Sana yung panahon eh. 2 years. Mga nagking therapy sa amin. Ba, puso. Ba, mga naman Diyos ba? Nasaan yung puso mo? Sigmura. Kidney, sugar, transverse colon, ascending colon, small intestine, large intestine, gallbladder, sciatic nerve, sex organ.
May naman. Niliriyan kita siya. Ay, vocal cord, trachea, sinus, pituitary, brain. Power of neck, ito yung reflexology. Gagamit mo ng yung Parang walang kadalaman. yes. Pap, sabi ko pap ne. Medyo kayo pang pagyan eh. Pagyan mo na eh. Huwag kang balakang monitor. Yan, this. Pagyan mo. Yan. Gano'n po tayo. Siyempre, pakli ba? Pakli na. Sabi, pakli. So 1, Ayun po. so 2, Hindi mo yun. so 3, First session. then 4, then 5. Okay? Relax ba? Relax. Okay? Alternate. 1, then 2, then 3, then 4, then 5. Bicycle on the air. Bicycle on the air. Reverse mo ba? Sabi mo ganyan ba? Yan. Bis mo kasali kang kain eh. Sali may gloves na yan. Dami ka na yung Bak, halika ba mo? Oo, sige ko. Kasi ka ba akin? Percent tama puti. Kalma ka ba? Kalma. 50% oil tama puti. Bukas na yan. Nakitay ko. Bisa ko pa hindi sila yung pangapos. Oh? Anani ka kung saan pa nga. Hindi ko lang Ben. Ayan. Yung yung taling daw. Oh, yun yung pag-release. Paltok. Release, paltok. Yung tubig ko. Duration. Ito ang tubig ko. May paltok. Oh, may tingin pa. Paltok, right? Paltok. Ito ang kibul ko ngayon. Alin, ito ko rin na kibul mamaya. Mamaya na. Tapos to go. Sabi mo paltok? Ikaw. Baka namin pa pagkaw. Magyan na nila. Dali sa paltok. Bibili tayo. Hindi na magyan na pagkaw niya yun. Sabi siya mo dyan. Ay, sige. So, close na natin. So, mga subscribers, ito yung first session. Anong nagawa mo, Kuya Asyong? Okay ba? Okay? O, check mo. Check, yan. So, set up na po for our first therapy. Abangan niyo po yung mga next therapy at saka yung kanyang great improvement. So, ngayon, ito, kaya mo, tapas mo. Ano? Yan pa mo. Galaw. Galaw to. Yan, pakili. Yan. O, baba ngayon. Baba. Mamay ito. Pakili mo yun. O, baba ngayon. So, yung habak na yan. Long yan eh. Okay? Paggabat. Talagang gabat. Ikas ngayon. 1. 1, 2, 3. Ngayon. Tapos patas. Yan. Sige ngayon. Baba mo. Ngayon. Tapos durog. Durog. Talim. Durog. Yan. Reverse. Tapos tumbok. Yan. Ayos. Oh, shake. Tapos open.